Nandito tayo sa Cavite. Ang gagawin natin pare? Nasakit sa ulo si Mario. Sakit na naman sa ulo. Maghahanap tayo. May pupuntahan kami. Titignan namin yung Honda Civic BTI. Check namin kung okay pa yung In 200 meters, at the roundabout, take the first exit. May something na dinaandar not running Pero let's see kung worth it yung babayad namin. Titignan namin si Papi Rap, magaling nga sa Honda Civic. Gago, mo sabihin gano'n. At the roundabout, take the first exit. May alam siya, may alam. Very light. Very light. Oo. Pero pwede na. Marunong Hindi pa ako tumingin. Tumingin. Kung okay pa yung gulong, pwede na hanginan. No? May hanginan, yan ang PSI. Agad yun lang, oo. Pero sa pyesa, wala akong Hanggang ano lang, bili. bili lang. Bili. Tingin sa marketplace. Yan sa marketplace. Tapos kabit na, okay na. Yung tip na, no? Ikaw lang yung is this available? Kasi di ka naman paparamdam. Sabi mo, sir, 90k po sir. Thank you po sa inyo po. Si boy tanong. Dahil mong tinanong pare, may mga ganun diba? Pare, ako, seller ako. Hindi, okay lang magtanong. Okay lang magtanong. Basta sigurado yung bibili ka. Hindi yung parang tanong ka ng tanong, gusto mo walang Oo, yung iba, nagkwentuhan na kayo lahat na. Nag-meet up na kayo lahat pare. Sabi naman nila yung nag-meet up ba? Yung iba nga, kwentuhan lang. Kwentuhan lang. Nagkwentuhan ka sa seller. Oo. Tapos pag di ka bumili, minsan may nakikita akong post sa seller na lahat na napag-usapan natin, ni isang pyesa wala kang binili. Sa seller, sinayang mo yung oras niya. Ang mahirap nun pare, nagtanong ka doon sa isang seller. Kaso sa iba ka bumili. Oo, may nakita. May mga nakita ganun na, pare. tatanong ko siya. Nagtatanong lang. Tatanong lang. Ay, okay ba to? Sa Ano iba yung compare bibili. mo ba to? Sabi natin bumper. So okay ba to sa gano'n ganyan? Nakuha lang pala. Nakuha lang pala ng data, tapos doon sa isa bibili. Sa iba bibili. Ngayon ang mahirap. Pero kanya-kanya naman kasi. Kaya trip yan. Pero syempre, Kung ano ubusin natin? mo yung oras ng seller, Oo, yung hindi limit. ka naman kahit isa lang. Oo, kahit isa lang. Kahit tornilyo lang. Ang ano na lang din sa effort niya na Oo, effort. in-entertain ka niya. Nakapagod Pero guys, mamaya update ko kayo pag nandun na kami. Medyo malayo-layo. Layo Dasma. Gasma Etibac. Etibac. Ano ba yun? Or yung baliktad yung salita? Etibac. Hindi, Lodi. sa atin din, ganun, pre. Lodi. Atrops. Ano nga? Apports? Upwards ba? Bobo? Akala ko Atrops Upwards pala. Sige. Mamaya na lang guys. Bye-bye. Ayun guys, galing na kami doon. Hindi ko muna papakita yung video ng pagpunta namin doon. Surprise na lang kung Surprise na lang kung ano yung itsura. Tsaka anong condition ng kotse. Condition ng kotse. Bali, pa-comment na lang kung anong husga nyo. Kung sariwa ba, kung sulit ba ang bili ko, or talo. Sabihin ba natin yung price kuha natin pare? Wag na. Sige. Hindi na namin nasabihin yung price na kuha namin, pero ito lang masasabi namin. Mas mahal lang TE37 na Max. Ayun na guys ha. So bali, tutuloy ko itong vlog na to next week pag tataw na namin. So yun guys, next week na lang ulit papakita ko sa inyo. Hindi, kasi nanonood na kayo ngayon hindi na next week ngayon. Pero kami next week pa. Diba Rap? Diba? So, see you again next week guys. Bye bye. 1 week later. So guys, ngayon kukunin na natin yung VTI na walang makina. So ngayon nasa Carmona tayo, hinihintay na lang natin yung magtutow. Bali nag-service road lang sila kasi bawal daw sila dun sa highway sa SLEX. So waiting tayo dito. Tapos didiretso na tayo dun sa mismong pick up ng sasakyan. So guys, babalikan na lang kayo mamaya. Update ko na lang kayo. Bye bye. So yan guys, naarating na tayo. So yan, inaayos na para lipat sa towing truck. Tapos ayan, makapansin nyo, walang makina. Tapos naglaglock pa yung mga brakes. So guys, sa sobrang tagal na naka-imbak yung kotse doon, na-stock up na yung brakes. So binili natin ng bagong brake fluid, tapos ayaw pa rin. So tatanggalin natin yung master, tapos ito na ng WD-40.
Nandun na pala. Okay. Okay. Perme. Few moments later. Yun guys, sa wakas natanggal na yung yung kapit ng disc brake sa harap. Ayun, umuusog-usog na siya. Grabe, ilang oras yun. Nag-stack up eh. Sobrang tagal na nangalawang na yung disc brake. Yung mga drum brake. Yan na. Bali yan guys, ginawa dyan. Inayos yung master. Nilagyan ng WD-40. Tapos pinukpok-pukpok yung mga disc brake tsaka mga caliper. Kasi after 2 years yan bago na nagalaw ulit. So pansin nyo, okay ako sa pintura niya. Nagana pa yung mga taillights. Yan. Tapos ang wala lang dito is yung makina. Bali dediretso natin to ngayon kay Sir Sat Barreto of Street Tuners dun sa Calamba. Doon na nadadalhin diretso para magawa na. Bali guys, kahapon dinala ko na yung mga hiwalay-hiwalay na makina nito, yung block, yung head, yung mga parts ng makina mismo. Ang makina nito is D16 yung makina. Tapos diniretso na dun sa Kalasersat para matignan na kung okay yung block. So tinignan na nila and no good na raw for replacement na talaga. So ngayon kinausap ko na si Rap para order ng bagong block. Then ngayon ka-transaction na niya ngayon yung seller, tapos dadalhin na rin dun mamaya sa Street Tuners. So bali sana magkasabay lang din para makita ko na rin yung condition ng bagong bili namin block. So guys, so guys, alis na kami, nakabit na yung pang tow. Si Tito yung siya yung mag-drive habang hinihila siya ng tow truck. Pick up truck pala. So let's go. Oh, init, grabe. Yun guys, after ilang oras, bagal ng usad namin dun sa service road. Traffic kasi. Nabuko. Lapit na tayo Kalasersat. Ayan, nakikita ko na. You have reached your destination. Kalasersat. Few moments later. Ayan guys, saan galing yung black pre? Sa San Mateo.
Order tayo sa pinakamabait nating seller na si Sir Tadeo. Tadeo. Sir Tadeo yan. Rafael Tadeo. Pato kayo. Dineliver. Kaya ganun kayo? Slide. Kaya dineliver pa na kay Nova. Oo. Dapat Straight. dapat daw ano sabi ko, boss baka pwedeng i-deliver nyo ng motor. Sabi, boss maawa ka naman sa rider, baka sumend lang. Bigat ba yung black eh, no? Sabi, okay Nakalalabag lang pare, tapos nabutas, Black. nalaglag. Sabi ko, sige po, okay lang po. Sensya na. Pero ngayon, Naka-Innova pa ako. natin ha. Ito na yung block. Straight tuners. Sana maayos. Papasiyasat natin kay Sir Sap. Need refresh. Saan punta pre? Ano mo, palit na lang tayo ko. Bago lang dito. Parang hindi nahahawakan eh, no? Ha? Parang hindi nahahawakan. Hindi, kaya nga nagkaganto na eh. Hindi nagagalo eh. Tingnan. Ito guys, na-parking natin to. Kala Sir Sat. Street tuners. So, bali sa Monday, kakarga na yung nabili naming block. Tapos yung makina. Assembly na, tapos ikakarga na dito. Let's see. So guys, siguro ikakat ko na muna tong video na to. Tapos sa Monday, tutuloy natin. So guys, thank you for watching. Please like, comment, and subscribe para updated tayo sa mga updates ng mga project cars natin. Yan. Sige. Thank you guys. Bye-bye. We'll be right back.